For today's video mga tropa ay may lakad pala kami ni Mrs. dahil biglaan palang pinatawag kami ng mga nag-aalaga sa baka namin si Kawi. Kaya naman ginamit na namin ang pinakamabilis naming brum-brum, si Raptor na pula. Mukhang makakasalubong nga namin ang malakas na ulan mga tropa, pero kailangan naming suungin dahil nag-aalala kami kung ano na nga ba ang totoong nangyari kay Kawi. Pagdating na namin mga tropa dito sa may barangay San Jose, Anda, Pangasinan, ay mabuti na lang at tumigil na ang ulan. At para makapagmaneho na tayo ng maayos at medyo mabibilisan na natin ang takbo ni Raptor na pula, dahilan upang mabilis kaming makarating sa aming pupuntahan. Pagdating nga pala namin dito sa may barangay Kabungan ay agad na kaming sinalubong ni Kuya at kasama niya na dito si Kawi mga tropa. Labis nga pala kaming nagulat mga tropa sa kwento ni Kuya dahil itong si Kawi pala ay nakatakas pala nung nakarang taon. Pero labis naman kaming natuwa mga tropa dahil sa nangyari na ito, dahil si Kawi pala mga tropa ay nabuntis at ito nga si Kuya ay hinahanap niya na yung naging anak ni Kawi na tatawagan natin sa pangalang Kiwi. Sa nangyari pala na ito mga tropa ay labis din na ikinatuwa ni Kuya at ate dahil nalibre sila sa pagpapabuntis kay Kawi. Pero higit sa lahat mga tropa ay labis kami nagpapasalamat sa Panginoon dahil sa blessings na pinagkaloob niya sa amin. Biruin mo yun mga tropa, wala pang 2 taon itong si Kawi pero nanganak na at nagbunga na yung perang ininvest namin dito kay Kawi mga tropa. Habang pinagmamasdan ko si Kiwi at Kawi mga tropa ay napagtanto ko na napakagandang investment pala ang baka dahil sa paglipas ng araw, 1 taon ay hindi mo ito namamalayang lumalaki at napaparami mo sila mga tropa. Basta't matyaga ka lang mag-alaga mga tropa dahil wala ka namang ibang upapakain dito kundi damo lang. Pero kung may good news mga tropa ay meron din naman tayong bad news. At yan ang dahilan kaya pinatawag kami nila ate at kuya dahil ibitawan na nila si Kawi at Kiwi sa kadahilanang hindi na nila maharap dahil mag-focus na raw sila ate at kuya sa pagtatanim ng palay. Kaya naman kami ni Mrs. ang mag-aalaga na at susubukan natin kung paano nga ba ang pag-aalaga ng baka at titignan natin mga tropa kung mapaparami ba natin sila at mapapalaki. At syempre mga tropa, bago natin kunin si Kawi at Kiwi ay syempre mga tropa, pasasalamatan natin sila ate at kuya dahil sa loob ng mahigit na 2 taon na pag-aalaga nila kay Kawi ay hindi nila ito pinabayaan. At yun na nga mga tropa ay dito na siguro matatapos ang ating vlog. So abangan nyo yung pag-aalaga natin kay Kawi mga tropa. So see you po sa next vlog natin.